ka nag-video ito nga food. Pwede ba da? Nay, ang birthday during November. Pwede ko pag-ride sa... Karong yun. Thank you. Ha? Hinaura ba? Sige, di ba? Ha? Pwede ka nag-isang malo dito. Kaya saan yung kasama? Kaya saan yung masala? Saan kung sala din ah? Kami na rabi tayo. Doon na. Pwede na tayo dito. Ada mana doon? Dahil. Nadala nila. Drink.